Malaking tulong para kay Tatay Joel ng Tambilagaw, Bakakay, Albay na napabilang siya sa mga benepisyaryo ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD program ng Department of Labor and Employment o DOLE Bicol. Aniya, pagsasaka at pagkukopra ang kanyang pangunahing hanap buhay. Bukod dito, gumagawa din sila ng banig ng kanyang asawa, ngunit sa kabila ng kanilang mga pagsusumika para sa kanilang pamilya, hirap at kapos ba din sila sa buhay. Labis na lamang daw ang kanyang pasasalamat na may TUPAD program ang pamahalaan kung saan isa siya sa mga napiling benepisyaryo. Pamasahe po ini kang mga aki kung nag-eskwela po sa Kawayan. Ang pamasahe kaya po duman 120 ang budget ko kada aldaw. Sa habal-habal kaya po ang pamasahe po 20. Dua po sinda takambal, balikan po sinta. Malaking tulong din daw para kay Nanay Maria ng Barangay Taanagan sa parehong bayan ang nasabing programa. Ang piggagamitan ko po kang sa kuyang nakukuha. Ako po sarong buy and sell. Gagamit ko po sa pagbakal kay mga kagingking bala. Ayon sa opisina ng DOLE Bicol, 1,603 na bakayanon mula sa 19 na barangay ang nakinabang sa TUPAD payout ngayong araw, July 16 na ginanap sa Bakakay Sports Complex. 766 na mga benepisyaryo ang galing sa island barangays ng bayan. Bawat benepisyaryo ay 10 araw na nagtrabaho sa kani-kanilang lugar tulad ng paglilinis ng mga kanal. Ang ating pong mga disadvantaged workers, unang-una yung pong mga walang trabaho, mga nawala ng trabaho, mga displaced workers din po ang tawag natin sa kanila. And yung ating mga marginalized sector gaya ng mga fisher folks, farmers. Ang TUPAD program katuwang ang Ako Bicol Party List ay naglalayo yung magbigay ng oportunidad para sa pag-unlad at pag-angat sa buhay ng mga benepisyaryo. Taong 2020 nang unang ipatupad ang naturang programa. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.